araw mga boss. Ngayon po ay araw ng Biyernes, October 3. Nasa labas ulit tayo. Mamamay ulit tayo. Samahan nyo ulit ako mag-ikot, mag-bike. Tanghali na ako, alas 10 na. Hindi na kaya tayong gising.
Yun, nakabalik na tayo mga boss. Ayan. Tatuwid lang ako dun sa kabila. Tapos kakanan ako dito. Doon na yung pagpunta sa amin. Ayan, maraming salamat sa pagsama. Ayan. Ito yung lugar namin. Ayan, hanggang sa muli. Hanggang dito na lang. Bye-bye.